Marino News FM. Sisid na. Sisid na. Sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM. Sisid na, sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM. Sisid na, sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM. Sisid na, sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM. Sisid na, kung nais mong sumisid, halika na. Pag-uugutan sa ilalim, sisid na. Kasama ang balita at musika, mag-e-enjoy ka, halina't makinig ka. Sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM. Sisid na, sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM. Sisid na, sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM. Sisid na, sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM. Sisid na. Venea, sigiya, sambulia kita todo. Move el cadera, todo uwiya Marino. Alto mano bajo, joven pati viejo. Junto kita todo, hace suena cada radyo. Sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM. Sisid na, sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM. Sisid na, sisid Marino, sisid Marino, Marino News FM. Sisid Marino, sisid Marino, Marino News FM. Marino, Marino, Marino News FM. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marino News FM Management and Staff. Alas 9 na, oras na para sa gitik-gitik o pasiaw ni Lando Bisaya. Lando Bisaya, makalingaw o makapawala o problema o sa pangiluang gihula. Tune in na sa Marino News FM 106.7 Sisid na. Ay! Ano ba ko na Hello! Happy Monday ka na itong tanan. Ingat-ingat lang. May buntag, buenos dias. Assalamualaikum kanatatan. Ingat-ingat lang. O syempre, God bless Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Wow! Wow! Monday. Galuya ang hardworking ay. Kaya, galuya na po ng hardworking. O, diba? Good morning, may buntag. Siyempre, good morning to all the teaching and non-teaching personnel of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Siyempre, sa mga pinalanggang ay estudyante, mga gwapo, mabutan kayo. Ingat lang, study hard lang. Tarungan taong dapat mag-graduate to dance para magkasweldo taog minimum. Di ba? Di ba? Siyempre. Sa itong mga soking tigpaminaw. Wow! 71 days na lang! What? Pasko na! Bird machine. Correct na. Sige na buhay. Siyempre, good morning at mga soke, Zamboanga City, Zamboanga, Peninsula, Luzon, Visayas, ug Mindanao, labi na sa akong mga, live na live ka sa akong sa akong FB, Lando Bisaya. Wow, siyempre, sa among YouTube channel, ang Marino News 7, just type lang, o siyempre, ang Zeno Radio. Okay, so among text line, ang 0975073036. Wow! Yan, hello! Si Rain Gently Falls, dyan sa Sibuco, good morning! Si Ralph Jod Lacunya, dyan siyempre sa Western Mindanao State University, wow! Hello, good morning, Kuya Ralph, diba, wow! Siyempre, good morning! Ang atong mga living things and non-living things, good morning, mga kita di makita. Happy morning ka na atong tanan, wow, atong mga soke ng mga tricycle drivers, jeepney kulay, habal-habal. Wow, ingat-ingat lang.
Ay nga, wow. O, syempre, mga Piaggio drivers. Wow, hala, mga labandira. Oh, asugatira. Di ba, janitor. Good morning, good morning, good morning. O, syempre, good morning, good morning, good morning, good morning. Buntag, may buntag. Ito mga soke, labi na dyan sa Isabela City and Lamitan City. Oh, sorry lang po. Oh, sorry. Oh, sorry lang. Sorry lang po, tao lang, nagkalami. Nagkalami dahil di nagkamali, nagkalami. Pagkanindo to na. Uy, sorry lang po. Tao lang. Tao lang, nagkalami. Di ba? Nagkalami dahil ginoko. Napaya. Okay na ba? Maningon nga. Di ba? Kasi mo ko ito kinabuhi, no? Dito kabalo unsay mga itabo. Di ba? Unsay na itabo sa ito kinabuhi. Manaingon nga usay kung hindi mo alam. Tagalog man dyan, kaya natin mga friends, no? Manaingon nga kung hindi mo alam. Di ba? Kung hindi mo alam ang nangyari sa buhay mo. Di ba? Punta ka sa kapitbahay mo. Alam nila lahat. Hello, good morning, my buntag. Labi na sa mga estudyante ni Sir Dahay. Mga second year, di ba, hala, welding. Joke lang, welding ba na siya? Welding ba na ito? Hala, ay, sulda. Di ba, di ba, kinabuhi na. Ora ba'y gwapo? You know? Joke lang, wait. Ay, ay putot lang. Hello, good morning, may muntag. Wow na. Wow, nagmata na mata mga suki. Wow. Hello, good morning ito mga karinderya diyan sa, diba diyan sa may Magay, sa Bagsakan. Happy morning ka natong tanan, labi na Santa Cruz Market. Happy morning ka natong tanan, sa atong mga suki mga karinderya na nga, judo. So, ginoo ko pamahal na dyan tao mo, ha? Happy morning lang, Jo. Siyempre, good morning. Ako dyan ang unahon kay ko alam. Good morning, Mr. Reagan Sitoy. Ang atong head sa Mission and Scholarship Office. Wow, good morning. Siyempre, good morning, may buntag. Sayang assistant na si Mr. Robani Cago. Among silent whip mo na mo sa volleyball. Wow. Happy morning ka na tundan. Siyempre, good morning, Abs. Good morning. Siyempre, Maripil Franco, good morning, Ma'am Peng. Ang atong director sa Public Information and Communication Office. Wow, assistant. Wow, si Mr. Wilson Benitez. Good morning. Wow, good morning, Ma'am Pili. Sagot sa atong college sister. Good morning. Siyempre, Mr. Roderick Detre, good morning, sir. Ang atong Vice President of Person Affairs and Services. Siyempre, ang atong OIC, Officer in Charge sa atong college. Wow, College President, OIC College President, Mr. Roderick Detre. Good morning, sir. Dr. Rizal Loria, good morning, sir. Ang atong Vice President for Academic Affairs. Good morning. Sir Jos Loriaga, good morning. Marnit Apit, good morning. Captain Edmundo Laurente, wow, sir. Kumpare Kaloy-Loy, happy morning lang. Siyempre, happy birthday! Happy birthday sa among din sa College of Education and Liberal Arts, Dr. Arman Lee. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wow. Happy birthday. Live what you want and want what you live. Dili ko na katong isa ganan ko tong isa sige. Sigurado ba kayo? Oo, correct ko, diba na siya. I would like to greet you the happy birthday and I wish you the best of everything. Diba? Siyempre, sa tanan nag-birthday, labi na sa akong mga FB friends ka nag-birthday karon, enjoy lang po. This is your last birthday. Sa ingat lang. Nga, kung ma-birthday ka po ni mo, kadlaw, you know. You are not allowed! Kanang mga asawa diya, ay mo asawa. Labi na stress sa mga asawa, no? Kaya wala yung slowness, no? Manayong na rin diri. Sir Lando, bisag unsa man kalisod o kay stress ako kinabuhi. Di, Diyoko,
Di jud ko mo ko answer Lando. O ayo jud kalimti. Di jud ko malimot Lando kay gwapa jud akong bana. O gwapo day bana, gwapa na ba? Magkasulisun mo ta sa gutom no. Pait ang gutom ta oy. O. Nakapait ang gutom ta, gikan ta sa gikan ta sa mental awareness, di ba katong una ba no? O. Murag mentally, o pa ni Corrigan, mentally ill. So, mentally ill, dili M. LMOPQRS. Hello, good morning. May mutang diya sa XYG Food Hub. Diya sa, syempre diya sa Sambud. Happy morning diya sa Purok Dos. No, lamig ko yung panga. Kinilaw. Mag-open sila. Alas 10. Kutub alas 10 sa gabi. 10 a.m. to 10 p.m. Siyempre, good morning, may buntag. Auntie Edwin Franco, Uncle Edwin Franco. Good morning sa Sherwood. Diyan sa Sambud. Happy morning lang. Sir Mario Darakan, JMM, Ma'am Jean. Happy morning ka na itong tanan. Ilabi na mga Dumabok family, mga Treyon family diyan sa Barangay Sambud. O si Kapitan Pugi diya. Wow, happy morning na dito. Siyempre, good morning! O, di ba, gula itong mga sokay. Wow! Hello, Mami Telly si Toy. Good morning, sa Barangay Kawit. O, di ba? O, yung mga apo, yung Happy Pill, yung mga apo, si Andre Shashin, mga Situis family, happy morning po. Mga Tolyo, ganun baring family diya sa May. O, siyempre diya sa Mampang, happy morning. Mga Nunez, mga Tanong, wow, Tanong Nunez, happy morning lang. Mga Kanindot family, Sir Tony and Ma'am Vicky, Kuya Michael Kanindot, wow, ingat-ingat natin. Kay naminaw dyan na sila always, wow. Best Blair Flores, wala ba, Real Biar. Diyan sa Dakon Village Song, sa Happy morning, mga silingan na to, mga soki diyan sa Dakon Village, di ba? O, siyempre, si Ate Beth Mayran family, happy morning. Ingat-ingat lang, yung mga silingan diyan. Happy morning na joke correct. Happy lang joke ko rin. Siyempre, good morning, may buntag. Aray, tukan ko. May buntag. Ma'am Chica Bell, good morning. Malu Altar, happy morning, John. Siyempre, Ma'am John Gonzalez, ang atong Head sa Medical Unit. Wow, Dr. Kaimoni. Ate Jabal Cross. Wow, Anali Gakang, Ryan Gakang, Diyos Gakang, Diyos San Gusto. Happy morning ka na itong tananing at ingat lang. Siyempre, mga Garcia family, di ba? Mga Garcia family diyan sa Tumaga por Centro. Happy morning ka na itong tanan. Napadiri, Sir Lando. Si Mama na po, Sir Lando. Si Mama, Sir Lando, nag-rap na po sa yung buntag. Huy, sa kung sa manaw, mag-rap yun na atong mama, no? Basta di kasabot, no? Basta, dili man tugma-tugma, pero real talk, tanan. Siyempre, good morning, salamat yung kayo, Mami Arjun Pajardo. Diyan sa Skybox Coffee. Siyempre, diba? Pa-shoutout daw kay Adali Adim, si Doresa Pogi, si Kitay Ariola. Wow! Ano siya, mga estudyante ni Sir Day, mga botan kayo. Mga botan kayo, nga 20 na kabo, karon onom na lang. Totoo yan. Kuyawan, di ba? Di ba? Hello, once again po, Mami Arjen Pardo sa Skybox Coffee. Salamat po kayo sa kuwan, sa matcha, di ba? Siyempre, matcha po tayo mo, no? Matcha tayo po na siya, Na-timing John, paggawas na ko dito. Pako, matcha na yun. Okay, siyempre, sa Baras Batchoy, good morning, Ati Chanda Ebol Pardo, good morning. BJMP, happy morning, Lama Jones. Mama, kung mga sigbinda sa Baras Batchoy na sa Upper Julian, wow. Kalamid. Humot kayo, kapit na coffee americano, humot ka. Correct ka na siya, siyempre, good morning, may buntag. Wala mo yan sa Prince Lechon Fast Food. Kay kusog kayo diya,
Happy morning, Ate Faith. O, diba? Ate Faith, Castro Mayor. Si Fatima, si Lindy, si Henry. Si Marvin, si Master Chopper, si Ronel o Ronelo. Happy morning ka na itong tananing at lang. O, diba? O, siyempre ni Benz, Andre Tombas. Happy morning. Migo. At ingon si Jerry, amigo, advance na mag-caroling na ka, kanta o Christmas song, di ba, Napo diri, Sir Lando, di ba, Sir Lando, kung kakapoy lang sa kinabuhi ang isgutan, na ginawa ko, full stories na kodaan. Wow, di ba, napo diri, giuyab diri, Sir Lando, giuyab ang electrical engineer. Di ba? Ingon daw, Ginanda, babe, andam na ka mo kirig. What? Kuya Juan, happy morning lang. Napo diri, Sir Lando, yung mahilig magpalista sa barangay, akala mo ayuda. Nagpalista na. Nasama ka tuloy sa listahan ng tukhang. Oy, Sir Lando, namisilingan niya, Sir Lando. Dati amoy pabango. Ngayon amoy oregano. Ay, kinukilig. Ganun talaga, Ganun talaga ang buhay. Ganun talaga ang buhay. Parang life. Di ba? Kinabuhi. Di ba? Lang. Di ba? Hello, good morning. Di ba? Inuman na, gikalot imong tiyan. Amigo. Red Rose lang na, ang kulang, amigo. Mana, ang over gani ko, katulog kong gani ko diri. Di ako? Hi, si Mindoy King, sana Cornell. Hello, good morning. Di ba, ingat-ingat lang, Siyempre, good morning, may buntag. Diya sa El Hombre Sapatos. Alis Minyos, ha? O yung mga boys, og tiyan nga magnahi og sapatos, kinukapi. Umbrella, mga bag, diya sa El Hombre Sapatos, sa Sukabon. O ang tapa na sa Tanong Barber Shopping. Wow, amigas, good morning. Happy morning lang atong kunik ko. Ingat ang tukurog. Siyempre, good morning dyan sa Masuya sa Lamitan City, dyan sa Santa Clara, mga Palumpon family, mga Manggiso. Di ba? Happy morning lang. O yung mga anak. Siyempre, si Hana, beautiful Hana diyan sa Santa Clara. Di ba? Wow. Correct, Hello, good morning. May buntag. Siyempre, diyan sa Barangay Baluno sa Isabela City. Happy morning ka na itong tanan. Di ba? Wow. Labi na sa Pispigulayan. Querel Maluon, Ron Cross, Linboy Atngal, Titing Paisal. Si Earl Dominic Tarusa, mga Tarusa family, si Mamag, si Papa diya. Kujawan, di ba? Happy morning lang, di ba? Ingat, Ay, ginawa ko! Di ba? Nam napadiri, Ayaw ni, Og kamo, gitna, ayaw ni, nasa kuri, Ay mo kabalakang kung wala, Ay mo kabalakang, ha? Kung wala mo'y kwarta karon. What? Makakwarta na ta. Not now. But during election. Ginawa ko. During, siyempre, hapit na jud, no? Hapit na jud. Hapit na jud ang panahon. Hapit na jud ang panahon. Nga katong tao nga di ka kaila kaniadto. Kamayan ka na ngayon. Very much. Bantay, ha? Atong Tagalogo, no? Ayun daw, nalalapit na ang panahon na yung taong hindi ka kilala noon. Kakamayan ka na ngayon. Basin magamit ang akong sundang. Kujawan, di ba? Di ba? Correct, di ba? Yes, kaya nanarbay ng lista. Di ba? Nanisuri sa, narabay, ingon ako magulang, sus, kasayo ba? Ingon ako magulang sa Leyte, text ako, kasuya ba nila, nang lista nito, kapilang kabuhok diri, 5 mi kabuhok. Unsa ni, way bata o puro dagko. Nga naman.
Ano man? Oh, di nang lista lang ko kay pitang ugawas inyong tugkarang. Madyo mo ka panilig, oy. Joke lang kami. Aray, mabuang ko bayot at naman naghanda ni Ginoo. Uncle Wiwin, diya sa may bagsakan na morning lang. Wala may tumasok sa vulcanizing shop diya sa Kabatangan. Happy morning lang, o diba? O, correct. O, syempre, nga itong mga soke diya sa Kaap, diya sa airport. Happy morning lang. O, syempre, good morning. May buntag. O, may buntag. O, diba, Sir Eric Villanueva, Ma'am Norma Villanueva. Good morning. Good morning, Sidney Cristel Maplor. Isidro Nelsidro. Wow. Kailan KK, good morning. Natingat lang. Wow. Siyempre, Jory Balome. Dexter Sebastian. Happy morning nato mga botan nga drivers. Wow. Si Dondon, si Chula, si Vincent, si Joben, si Real Yar. Happy morning. Kanatong kalingat yan. Wow. Pagkabungga jud. Oh, Mother Elsa, hi. Chiwarta, hi. Good morning. Napa ba kayo nabiling lechon paksiw sa tumasilingan? What? Sigurado ba kayo? At agatag bungong paksiw. Ingalo. Oh, correct. Oh, siyempre, salamat sa mga customer sa Barcode gabi sa Paseo. Happy morning lang. Oh, di ba? Ingat-ingat lang, oh. Dagang kong sa ako lang, no? Bulirit ang beauty sa bayot. Paus-paus, eh. Alas 8:30. Alas 8:30. Dagdag ko to alas 11:30. Kayaw-yaw sa... walang ko'y banda. Oh, di ba? Nasa kinabo, oh. So, ako lang itong gabi sa Barcode Paseo. Oh. Bulirit ang bayot, pagka nasa kinabo. Oy, tinuod bitaw na, no? Oh. Tinuod yun siya, oh. Kanang musulod tag politika na siya, oh. Okay lang nga, sirain nyo ang kalsada. Wag lang yung pagkakaibigan dahil sa politika. Manay ba, no, di ba? Oh, malagupon yung dalan, oy. Basta, oh, malagupante. Amigo lang, di ba, oh. Ayaw na nyo cancel. Aray. Oh, kisa mo to kisa to nag-cancel sa kuan katong wala gi kuan ang ayuda kan. Hoy, joke lang. Ano ko no dito sa Leyte oy sa amuan garapod mo, di ba? Happy lang. Oh. Hello, good morning. May buntag. Oh, siyempre diyan sa nagbitay nga radyo. Happy morning kanatong tanan. Di ba? Sa Infinity Salon. Happy morning. Happy morning, Infinity Salon. Happy morning kanatunan. Si John, si Edmar, si Teddy, si Jimar. Edmar na ba, Jimar? Di ba? Si Richie, si Ronald, si Moody. Ako mga igsoon diya. Di ba? Happy morning lang, Joe. Correct. Nag-ano ko sa akong Facebook, ha? Kaya, Sir Lando, good morning. Di amigi kan sa Barcode ni aging Sabado. Umanaon kami kaon. Pagsaka nimo sa stage napaad SMB pa noon impas ang 3,000. Seymour, di ba? Pa-shout out from Loves Kainan. Si Jomel. Humana unta mig kaon pagsaka nimo sa stage napaad mig SMB pahinon impas ang Christmas. Irit na sa Ay magkabalaka kay nag-live ko sa akong Lando Bisaya kung natanaw mo no sa akong live sa Lando Bisaya kay tanaw na ko kisen ako kay mag-raffle ko. Mangatag ko kuan. Mangatag ko, mag-ano kong balay. Mangatag kong balay. Di ba? Balay. Mag-raffle ko kasi taga na kong balay. Pero balay sa lampinig. Balay sa lampinig. Napay dire, Sir Lando,
nangita ko, Sir Lando, nangita ko stricto nga boyfriend. Oh, nangita na sa stricto sa boyfriend. Oh, di ba? Oh, taga-antiga, stricto nga boyfriend. Taga-antiga. Oh, taga-antiga, namigwardya si Kulanay. Stricto dire, panguyab ng gwardya. Stricto kayo. Kay no ID, no entry. Diyo, kasulog pala yung ID. Diyo ko, Kuya magwardya, di ba? Good morning lang yun, oh. Hog, syempre, good morning, may buntag. O, di ba? Hay, kinuha ko, mabuntag mo, Mami Dana pa. Dali na pa, good morning. Ingat-ingat lang, ipada, dali yung ligaya. Happy morning lang. Mami Omar, Jerome the family, happy morning. Hog, syempre, good morning. Ma'am Dana Alian. Hog, syempre, salamat. Salamat kayo, Ma'am Ellen Paragas. O, di ba? O, din sa pag-invite mo sa palinghapon dito sa may buwalan, sa ilang balay, sa ilang mansyon. Salamat yung kayo. O, di ba? O, dito mindua si Kuya Regan. O, wow, grabe. O, kanang mahilig og kape, O, di ba na diri o kita, o, unsaon daw pagtimpla og kape. O, nindot yung kayo, no? Unsaon pagtimpla og kape. O, una, na diri gata, gana ko, mag-andam kag init tubig. Oh, maganda ka ng mainit na tubig para sa relasyong nilalamig. Oh, di ba? Wow, di ba? Ikaduha. Oh, di ba? Ikaduha. Oh, ilabas ang kape at asukal para sa juwa mong nakakasakal. Yawan, di ba? Oh, di ba? Oh, pangatlo. Oh, di ba na isalin ang mainit na tubig at ilagay sa kape. Ilagay ang kape, di ba? Yung tama lang ang tapang. Di gaya mo, sumubra sa tapang, kaya pati maling tao pinaglalaban. Asang sundang bi, mairon ko ni Ron, gana ko ni kinabuhi. Oh, di ba? Oh, pangupat. Oh, di ba? Wow, grabe so kayo, no? Oh, niya na, maut na niya tan. Garap na maut na niya tan. Garap po niya na. Gara na maut na niya tan, di ba? Oh, pangupat. Oh, gamit ang kutsara, lagyan ng asukal ang tasa, di ba? Yung sakto lang. Di gaya ng relasyon nyo, matamis lang sa umpisa. Oh, ikalima, haluin ng mabuti ang kape. Paikot-ikot, kagaya mo, pinapaikot. Suwan. Yapi lang ko rin kawan, diba? Hello, o diba? Si Jomel Uyabal, si Labayo, diba? Oh. Pang-unom, diba? Kapag maayos na ang timpla, tikman mo na ito. Oh, napasok ka? What? Oh, hipan mo muna kasi. Kaya nasaktan padalos-dalos ka kasi. Ikawan. Di ba na siya, oh. Oh, niya na, kay mahutan na punta. Kuri yung garap mo, manasik na buhay mo. Ay, anak, tubig! Tukang ko! Joke lang, happy lang. Sir Napo din nag-text ako, Sir Lando, animal lover man ko, Sir Lando. Oh. What? Oh, labi ng red horse. Animal lover, animal kayo. Mao na balik ko jud nako, mao na na problema lagi. Na problema na pud ni siya. Oh, di ba? Oh. Mabita ko ngiyon mo kanang imong pagginhawa ug dugay pala nimong giundang, magapaway na unta ka. Ginado ka na ko sa una. Oh, ginuo ko. Oh, di ba? Napadiri, napadiri. Binawan na po ko, Sir Lando. Okay, happy na daw Christmas. Sir Lando, unsaon pag-exchange gift sa mga dentista? Oh. Nagbubunutan sila. Aray.
pagpito, di ba? O, kapag dili mo gusto ang lasang kinalabasan, itapon mo na lang, no, ang kape, di ba? Sanay ka dyan, di ba? Pag hindi gusto, itapon mo na lang, o, di ba? Managing na, matamis man matapang, walang pinag-iba, pinagpalit pa rin sa iba, o, managing huwag ka nang magkape. Napoy nang utana diri, Sir Lando, kanang, basta may kwentoan ng 7-Eleven, di ba? Ay, naday kwentoan na niya. What? Naday kwentoan, di ba? Sigurado ba kayo? 24 hours mag-open, 7-Eleven, mag-open 7, mag-close 11, mag-open. Nagsimula na ang kwento sa 7-Eleven, katong ano siya, matindi siya. Ngano nga 7-Eleven, Okay, ang grade 7 pumatol sa grade 11. Mo na ang kwento sa 7. Story ang tarong ko yan nasa line, jay lang ha. Enjoy lang doon ka. Lamiyan ta ikuan ba? Lamiyan ta kanang istorya ba gakuan kag matcha diri. Lamiyan ta. Di po kadala si Ruben og early in the morning kay mamamatag sayo Mami Arjen di ba Mami Arjen sorry God nagkalami. Day. Hala, happy na mga tata tong tinsong di ba mga tata akapila lang injo di kay para dili ano sa akong live di ba correct na siya Hay, ana, kinabuyan. Kung ang inyong kinabuhi na puno sa problema, niya'y tambag ko, higala, siguradong makauyon ka. Sa adlaw nga tanan matagbuntag, kanunaya, paminaw sa programa, nilandong Bisaya. Gitikon ka karunjong adlawa sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitikon ka karunjong adlawa sa mga komedya ug awit nga among idalit. Mga mister, mga misis, mga lulog, mga lula, mga inday, mga undo, mga biyudog, mga biyuda, mga driver o konduktor, pasahero o tindira. Lingawon ko kamong tanan, gitikon sa makadaghan. Gitikon ka karunjong adlawa sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitikon ka karunjong adlawa sa mga komedya ug awit nga among idalit. Si Mister gisapot sa iyahang pagmata kay wa pa makaluto ang iyahang asawa. Matud pa ni Mrs. Mister ayaw kabalak ka paminaw sa programa nilandong Bisaya. Gitikon ka karunjong adlawa sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitikon ka karunjong adlawa sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitikon ka karunjong adlawa sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitikon ka karunjong adlawa mga komedya ug awit nga among idalit. Sa mga komedya ug awit nga among idalit. Wow! Correct ko, di ba? Wala smell. Saan pa na yung pa-shout out?
Wow, shout out daw ni Cadet Third Class, Amil Pairuds. Patruds? Si Amil Patruds daw. Wow. 2 beses na yan! Ikaw, Dayna? Ay, dili, guwapo. Diyan na lang. Happy lang, oh. Hala, sige, enjoy lang. Salamat, ha? Kinukulos sa Monday, no? Dapat bawal ang Facebook. Ang Monday was stress. Wow, nag-stress ang gastador. One ay kwarta. Kaya umanang sweldo kanina. Bantay mo ang sweldo. Niyato lang 11 ang sweldo. Datlayan la. No, kagaol. Ginawa ko buang kumayot. Di ba? Siyempre. Di ba? Kulas ka doon. Nagigiandam si Uncle Ruben. Nga mga nindot ngayon sigang Bisaya para kanatong tanan. Hala, ako mga Exxon. Wow. Kuya Darwin at Ibanban. Happy morning. Best Chang. Di ba? Akong kumare. Chang. Dahay. Siyempre, ating parilya. Mga parilya family. Diyan sa si Hay, Butchungan. Happy mga itong mga. Hello, siyempre, good morning. Diba? Good morning, may buntag. GNG Tailoring by Castro. Happy morning. Sir Paul and Ma'am. Sir Castro, good morning. Kung nag-comment abo kay si Chico and your family. Wow, si Bondo, Jamalin, Bibicino, happy morning. Diba? Happy morning lahat. Si Dencios. Wow. Siyempre, si Kalungar, Master Cutter, at Lopa. Wow, basta. ZNG Tailoring by Castro. Wow. And your kids, Sir Paul, and happy. Advance Merry Christmas. Ingat-ingat lang. Diba? Wala. Ato na nga ko, Ruben. Ay, agit na ako mga anak. Shine, bright ko, Diyos. Ay, si Antantan. Siya agit, no? Regine. 7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Okay, wow. Happy. Hello, good morning. Atong masok ka diyan sa Talon-Talon Loop. Happy morning lang. Siyempre diyan sa may Camins. Happy morning ka natong tanan. Di ba? Wow, pagkagwapo, di ba? Maningan sila, wag kang, undiyan yung dapat diri, Huwag kang magpapasaylo ng tao kung wala siyang sala sa'yo. Mag-aanad yan di ba? Minsan ako, Sir Lando, dito ko magkonsensya, Sir Lando, kung magminaldita ko. Kaya di naman talaga ako ganun. Wow, sosyal, linggara, Kuya Juan. Butan daw siya. Napo diri, Sir Lando, ingon ko, kung ina siya daw, kung dili daw jug ka para sa iya, ha? Looy kay ka. Siyempre, naman, Oktobre 14, 14, may katok ang karon adlaw. Ano itong kapalaran karong adlaw, Oktobre 14, 2024. Hello, baby. Sige na buwi. Jowan. Di ba? Hindi ka na buwi. Aray. Jowan din ako. Pat. Di ba? Di ba? Nang kinabuhi. Dahil nasa kinabuhi. Unsa pagka oy mga ginikanan kanang unsa pagkabalo nimo unsa pag unya na muda nya ta na diri di ba unsa tugaan ta mo nga makabalo mo nga bayot yung anak unya hapit lang. Oy, karon alis. Hello, Sir Rector Emiliano. Good morning. Di ba? Wow. Ma'am Jing Velasco, Jamie, di ba? Happy morning lang. Wow, karon alis, no? Medyo imong temperament karon enter sa imong domain karon. O karon kino-comment na di opportunity karon to be more adventurous and gutsy karon. Wow, my guts siya. Di ba? Wow, bonggas. Imo sa mga gumakaron alis, no? Kapag karon na mga heightening your desire karon for pleasure. Through your love and affection kan alawa aris. So you have a pleasant, so okay kayo, pleasant, romantic and sensuous
og sentimental mood to ng adlaw. Wow, bunggay mong gugma Aris. Kay gisemento, sentimental. Okay, kasi mo sa imong karakter mo kuno Aris, no? Ay karon ay nindot alos sa kay mo karon express kay mo karon. You have to express yourself karon, winning admiration karon. Og siyempre popularity in the process karon. So manay ko ang nga resulta na siya tungod sa imong excellent time para ma-develop nimo ang mga pamaagi karon, strategies karon, and goals for further your career. Wow, bungga man ka para sa imong palawas mo karon. Masayo na kaayo to sure than normal to establish pa sa mga routines. Og siyempre, i-practice ang self-discipline lang jud. Kaya may resulta karon nga excellent day to pick up a journal og start your planning your lifestyle karon para ma-improve ang imong mental. Wow, tanawa mental ha. Oh, mental and physical vigor karon. Og na ko sa healthy habits nimo. Og siyempre, and uplifting nimo sa imong mga routines. Para sa financial karon. Karon is a day, we know kung day, karon aris sa day of compassion karon and aggression karon. So di man pinaka the best today to make sa mga financial decision na karon. But siyempre both our best and the worst sides mo na makalid nimo to rush choices lang. So ingat-ingat lang. So trying to make lang any major changes lang para wala problema sa imong financial ares. Taurus. Hoy Taurus, karon Taurus no, di ginawa ko na sa day of enlightenment karon and empowerment ng mga adlaw. So maka-experience karon a roller coaster of emotions. So na mga sitwasyon karon as a result of many strong transits in motion. Wow, bongga man ka, di ba? Para sa imong gugma karon. May able ikaw jud maka-communicate karon. Maka-communicate karon sa imong inner desires karon og sa imong passions in your personal relationship karon. O magpasalamat ka sa mga tabang sa mga astral karon kay you can openly express karon kung sa imong gusto, yung may purpose karon. Eh syempre, naakay freedom karon, freedom to pursue independence and ambition sa imong personal life. Wa bongga. Sa imong karakter man karon. Tungod kay maayo ka, matindaan ka habit to your wild inner nature karon during this time. Pantay-pantay ka, kay man makatabang nimo to find sa imong dawato you find acceptance karon and a stronger connection with others. So kung ano karira, okay ang imong karira karon Taurus. So di ba, tabaw ang kampay mo para sa imong financial karon. Sa imong panglawas karon. Kinahanglan ka mo improve karon sa imong food habits ha. Og imong dietary consumption karon Taurus. Dapat consume proper meals o siyempre at appropriate time lang para walay problema rather than eating in extreme or in a shortage para walay problema. Taurus, para sa mong financial karon, if your spending has been medyo outpacing na income sa mga niaging mga bulan, batay-batay ka, in-notice nga na significant and a pleasant shift karong adlaw. Na problema ha? Problema sa mga expenses. So tight lang. Ingat lang para wala problema. Kay dugay para ba? Dugay para bang 30. Hanggang ay, ginaw ko. Gemini. Gemini. Hoy, Gemini karon tayo wala. Being on the top karon Being on the top of things karon. Mo na pinakanindot nga pagbati karon. Powerful feelings nimo. Powerful feeling nimo. Even if it's just for minor things lang. So along with that, imong gibati karon that you are meeting your commitments. So manay yung na slowly but surely lang jud, di ba? Manay yung na conservative preparation can pay off in a long run. Wow. Sa imong gugma karon Gemini. Na you can go on as many mental journeys karon. Kung ganahan ka as you want a relationship. Pero dili na mausap. It won't change the reality of what's going on between you and your partner. Wow, bongga. Para sa imong karakter mo karon Gemini. You always been a perfectionist at work. Sa imong attention karon to earn you the respect and admiration sa imong mga boss karon adlaw. So your authenticity, nindot kay ka Gemini, authenticity, di ba? Authenticity, originality and dedication. Sa imong trabaho ko, mana will fully acknowledge na siya and you will be rewarded handsomely. Wow, bungga, wala problema. Para sa imong panglawas karon,
nalang kay mga small health difficulties karong adlaw ha, bantay-bantay ka ha. So dapat imo na manifest themselves in a much more serious karong adlaw. So treat lang any condition with caution lang para walay problema. Naday kay ingrown sa imong tiil, ingrown. Hoy, magpapadicure daw ka, Gemini, kaya na kay ingrown sa imong toenail. Nga maunay magdalag komplikado karon man mag-akangka-angka kay sakit na ipatanggal na. Agay! Sa tanang sakit ingrown pa jud. Kuya Juan tan ni Gemini oy. Para sa imong financial karon Gemini no. Kanang mga posibilidad karon nga kanang imong insecurity karon. Oh, insecurity karon will surface prompting to your second guess your financial goals para sa imong umaabot og syempre driving you to doubt yourself. Oh, so medyo karon na ayaw-ayaw sa kay dili maayo imong pinansa karon Gemini. Oh, di ba? Ay lang kabalaka kay naman kay authenticity and anasa ko. Ano ko na wapa? Aray, yuhaw ko. Ay, di ba? Oh. Uy, cancer. Uy, karong cancer no. Karong cancer no. Na mga kasi mo nga, you are preoccupied karon with taking an empathic check-in of your loved ones kung nalawa. Nga mo na yung magkakuan mo will make you especially susceptible to fatigue. Pero ano nga, hinahinay lang jud kay na dili na. Dili maayo imong adlaw karon, cancer. Sa imong gugma karon due to today's mga astrological conjunction. Wow. Ato ka sa junk shop kay conjunction. Oh, di ba? So you might receive an opportunity karon to speak with somebody really important para nimo. So na mga discussion lang, mga topic karon, might not be exactly what you had. What you had. Oh, nga imong gusto nimo paglaom to talk with him about. So however, it's a beginning. So, nainakon ka niluang para ay lagkakuan para walay problema. Para sa imong karir ba nimo karon? As you become increasingly karon skeptical about your own efforts karon, na magkausama sa name, the change is the name of the game karon. So medyo listen na, it is a critical change karon. So ikaw cancer no? So when you remove your rose-tinted lenses karon, you'll notice nga na ay mga butang karon nga are not nearly as great as you previously anticipated. So dapat ikaw you have to concentrate lang on refining sa imong behavior karon para walay problema. Para sa imong palawas karon, na kay mga gut feeling karon seems on fire. So it's critical for you nga mo head towards or trust your instinct karon. So try lang to balance imong third eye karon. Oo. Third eye karon man maka-strengthen karon manay pahatag mo kahimsog karon the connection between your mind and emotions. Wa bongga man. Para sa imong financial karon. Oy karon kasi you have to prepare to broaden your horizons karon. Dapat imong explore karon imong abyss karon of your thoughts. Oh, now that ang mga astral karon is in sa imong kinabuhi. So ginanagal you don't want to be caged in now. Bantay-bantay ka ha. Oh, kay ikaw ron you're inclined to wander past your financial comfort zone. So bantay-bantay na jud para sa di ka mo baron ako'y kwarta diri. Mao naman ato present. Karon ka pala kana dawa. Abi na si Aris from Gemini Concern. Ang unang set nga mapas mo. Ano sila ang unang nituo. Og nganong nituo sila? Kaya nga naman, swerte man ang mutuo sa horoscope. Diba naman? Oh, kay mapas mo man jud ni sila ko joke. Aray mabuang ko bayot na sa kanang mga nanay, mga tatay. Labi lang mga ano, mani mga signs. Mani mga signs nga imong anak medyo may pagka-baklos. May pagka-bakla imong bata. Mani sign, bata-bata na ka. Gusto dong malaki, batayan dyan mo ni. Walay buhok ang legs. So kung walay buhok ang imong anak, walay buhok sa legs, pantay ka, may
may pagkabakla na. Oh. Oh. Sigurado ba kayo? Correct. Batay po na mo ha. Labi na magmerinda imong anak. Oh. Kung dili ba nanakyo ang gikuan, footlong ang binabantayan. Footlong. Okay. Oh. Uy, tinog kaya, bakla ka na, di ba? Oh, diyan ka na mo standby sa Starbucks. Oh. Oh, labi nag-picture with matching. Hehehe. Bakla na. Di ba? Oh. Bayot ka. Oh, tinog kaya, di ba? Oh. Oh, diyan labi lang na cellphone ni mga anak. Oh, na cellphone ni mga anak. Nya. Colored ang cover sa phone. What? Lalaki ang anak niya, ang cover sa phone pink. Yan buta, napad sa likod, napad yung mga sequence. Hello, good morning. Mabuang ko bayot. Mabuang ko bayot. Diya sa Rayondo kan kanang tigtindag na di sumanok na kan. Always naminaw po na, di ba? Og sa Giwan, wow, sa Visoria, happy morning lang. Dr. Mirabel Nasra, good morning, ma'am. Si Ate Chanda Escala, happy morning. Si Frederick Laman, good morning. Ingat lang, Jod, correct, Alam ko beto ng ilambay po na labyog pagpagsagit na. Regine! 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Ikaw yumabang ka na ha. Bante-bante na ito ka. Nagkambugero ini siya. Nagkambugira rin siya di ba nakapag-cash out lang ka sa tupad. Nambugira na ka. Wait, tinuod yun siya sa mga kanang mga post sa Facebook, tinuod yun siya di ba labi na ito mga, kasaganan sa ato, kanang mga first experience sa, so katong, sa elementary pa tanong, mas bright pang elementary na to, di ba, kaysa una ko, di ba? Di ba sa una mag-eleksyon ta, ang pinakagwapa, syempre, Muse, yun na, di ba? Magkabalo, no? Diyang gwapo, escort yun na, basta gwapo, di ba? Diyan katong bright sa math. Siyempre, automatic treasurer dyan na siya, di ba? Diyan katong pinakasiga, bros ko. Siyempre, sergeant at arms, yun, no? Di ba? Ang kanang vice president, usay ka na, umadyo na kananiwan yung isa sa pinakamatalino sa classroom, no? Umadyo na Sigurado ba kayo? Sigurado ko. Ang kanang class president, syempre, ang pinakamatalino, pinakamagaling. Katong kuanin mo sa klase ba? Imong maasahan mo sa klase. Di ba? Tinuod yun na, oy. Tinuod, no? Pero karon ginoo ko. Karon, di na to iboto ko mga tamad, mga pulong absinot, mga mga classmate. Wala jud kanang walay karapatan, Ginoo ko, Ginoo ko. Dili mo join sa recitation. Nangungupit ang baon sa may baon. Hello, Pero ano kanang nidako na ta ba? Nidako na ta noon, mitubo na ta. Nabali may noon, no? Nabali na noon. Nabali noon katong mga magnanakaw, sinungaling, kriminal, kulang sa aral. What? May gusto tong iloklog na sa mga kuan. Diba? Unsa may tabo karon, di ba? Tinuod no. Tinuod kaya, di ba? Makasubo man nato kanon, pero tinuod jud, di ba? Mas may pang grade 1 kay kabalo pa mo pili og leader, di ba? Sabihan niya, di ba? Tanawa, igo lagi mo. A few moments later. Mauna, inyong kuhan. Malagi na ingon nga, sa kinito ko. Kung kabalo pa dahil ko nga, grade 2 mo lang sa tagkuhan, mayor, madawat. Ay, kiling! Easy.
Di ba? Manangon nga, tumatandang paurong, Ginoo ko nagtiwang, nagkakuan, Ginoo kinaboy, Tinodo! Tinodo, no, di ba? Nasa kinaboy, Tinodo, no! Mga tarong nga doon, di ba? Mga kurap, mga kuan, Ginoo ko, mga pilian doon yung tarong, ha? Lalaban tayo! Kabalaw naman sa mga sitwasyon karong adlaw panahon na, di ba? Di ba? Nayuban mo hilak, nayuban dili, nayuban mo mga buutan ba, matinabangon, correct. Ano yan na ito, second set, sa kapalang adlaw, happy morning lang. A few moments later. Ingon ang naminaw, ingon si John da sa event salon, naigo man ko da si Ate Faith po, dano sa tanawa, na mga tao nga maayo lang, pero sa Ginoo ko, ay na lang ta. Storya pa ko, ay na lang, may pang grade 1. Ari, mabuang ko ba yun? Mga komputer, Ginoo ko. Mga doktor, komputer, mga doktor, Ginoo ko. Ay, no. Doktor Rolando Doblado, Doktor Ruben ba? Leo! Nasa kadugay, mas Leo, mas Leo ay nagkaon lag pastel, dugay kayo, di ba, nagkaon pastel. Antay ka, tol. Nagkaon silang pastel ba? Si Dahay o si Ruben, si Tanaw sa nagtinda. Si Tanaw sa nagtinda, si Kaos pastel. Hindi totoo yan. Si Kaos tinda. Antay ka, tol. Yata ito na si Kaog pastel at si Kaog sa nagtinda, si Tanaw. Hindi totoo yan. Kulirito yung mabuang ko ba yun? Oy, Leo, kanong adawa, Leo, no? Medyo excellent din mo karon, Leo. Labi na for to make a conscious effort karon og serve to move forward with any outstanding plan. So, wow, excellent din mo karon adawa, Leo. Sa imo gumagaron. Ginuko imo makita karon nga you can foresee karon ang harmonious love karong adlaw gyapon. Wa bungga mas Leo nit magkay mo. So you may certainly spend a significant portion of the day with your partner, perhaps even working through any current or circumstances karong adlaw. So bungga ka pa nimo gugma sa imong karakter ba nimo karon. Medyo ang komunikasyon karon sa mas karera no di maayo isn't great right now karon, Leo. So therefore, di ba, you have to work, could be imong trabaho, medyo misinterpreted karong adlaw. So na yung mga importanteng discussion lang o mga conversation kanon should be scheduled at a later time if possible lang. So if you can't, stick to less controversial issues lang para walay problema diya sa imong karera. Para sa imong palawas karon, today is one of those days when you can eat whatever you want. Wow, bungka. You can eat whatever you want and then work out lang, Leo. Kaya ang imong overhead karon appears to be excellent lang with exceptions. Nga medyo nag-experiencing na kay mga leg pains karon or stress. Wow, bongga. Sa imong financial karon, wow, swerte karon. You have a sign of luck karon and advancement karon adlaw. So there walay kuan sa okay lang mo financial karon. Importante is kabalo jud ka mo budget, Leo. Budget lang jud, ingat lang. Kay layo para bang 30 kung Osbon layo ha, layo pang 30. 14 pataron. Cover ko na yung mga powerful companions karon lawa as well as my commitments karon nga mao na magbind that can bind you to something important karon. An order of the day. Dapat so karon lawa are more like a place their trust or faith in you lang para walay problema. Para sa imong gugma karon, you have a profound admiration karon lawa, Virgo, for someone for a long time, Virgo. Bantay ka, ha? However, nalay gamay nga incident karon may cause you to regret wasting your time on them. So na-crush mo, the crush you karon wish to fall for isn't deserving of your time and attention. Bala, oy. Sagdi siya, oy. Gara po. Kapi-kapi.
Oy, Virgo, pa mo sa imong karagdaman mo karon Virgo, no? Kanang estudyante nga Virgo karon, must keep up with your studies karon ha, mga estudyante nga Virgo karon ha. Sa mga professionals karon nga nasa partnership with so much uncovering energy of pulsating through cosmos karon. O you and your partner. O nanit ka, you could find your wholehearted friendship changing dramatically. Wow, bungga. Para sa imong kaayuhan, para sa imong kaayuhan, panlawas sa mga karon Virgo, no? Maka-experience ka log mga experience indigestion kuno adlaw Virgo ha. Pero imong sabto, you must understand that the underlying issue karon is not with your digestive system but your anxiety and strain. So anxiety ha. Sana sa ito mga puti anxiety. So sa imo pinasal ko no Virgo, no, you can find yourself considering more than one interesting idea nimo karon from the different partners karon. So don't rush. Alang ka magdadali karon into anything because you don't want to be stuck with your feet on two different paths. Ayaw dyan ayaw. So kung ikaw, however, kung ikaw lang, if you keep a clear head, remember the value. Remember the value to bring on your table karon. Para walay problema. Paano ka Virgo? Basta mo na to. Huwag na to, Virgo. Yung gara po ka. Sunod ko ni mo. Imo itong gara po ka. Hoy, Libra. Hoy, Libra ka nalawa, Libra, no? Ang mga astral ka ng Libra, no? Magtabang ka nimo to feel you to feel and enjoy a sense of groundedness ka ng adlaw. So, imo nga feel ko, you are more positive ka about sa relationship ka of your current relationship status nimo as well as you are more convinced that you're right track. Wow, bungga man ka. O, ginoo ko, sa mo kung magkaroon Libra, if you want to impress someone, romance is more about talking about the right subject. Muna pinakanindot, ha? The right sentiments for them. So na mga planetary energies karon, iimo lang i-imply that you can, that if you can get your foot in the door, because the door, when you open the door, you see another door. When you close the first door, you open the next door. And after you open the next door, you can see that there is the door. The door. Your neighborhood is the door. Kulirit man yung auto ko. Klaro ka. Kaya nung mental awareness, kulirit man yung auto ko. Sa imo lang sa mga kanagdaman mo karon na Libra, no? Ay karon Libra, no? Ang sky view is witnessing an exciting alignment karon. Although every sign will benefit in some way. So okay lang imong kanagdaman mo karon. Productive ka, wala problema pa, ko ganon. So get your sa imong gibuhat na kay extra cash. Di ba? Extra cash. Lakas. Wala kang lakas. para sa imong palawas mo karon. It's time to pamper and safeguard yourself, Libra, ha? So you may take your good health karon for granted. But ignoring minor circumstances karon or occurrence karon today might lead you to major problems later. So you are prone to using home treatment karon nga medyo proven to be effective in the past. Diba? Pantay ka. So, kung naging you get a medical advice about your issues right away. Para sa imong financial karon, kanang imong perseverance karon ug hard work karon will be rewarded karon. So ang imong mga amo, mga boss karon will take note of you and you'll be given more responsibilities. Wa mong gaman. Tagangkag additional responsibilidad kay nung kag kanang na-increase wadi ay Libra, no? Additional di ay additional income, additional responsibilidad balik. Scorpio. Okay ka na Scorpio, no? Kanang imong interpersonal connection karon in your life or receiving a much needed boost karon. Okay na that leaves. Okay na mo to boost na para mag-change to relieve a bit of stress caused by any previous relationship issues lang. Para sa imong gugma karon, Scorpio, ay gano'n ko kanang existing astrological configuration ko nang imply na nga naa kay nindot a great conversation kana about a particular incident karon Scorpio. Yet, di man na mo human. It wouldn't end up, ha? Basta ka Scorpio, ha? Talking about it today.
So kung inyong connection karon is going through a tough time, mao na it is easy to retreat into painful isolation rather than making to attempt to communicate about it. So, walang dili maayo ang gugma karon Scorpio. Para sa imong character man karon, katong mga Scorpio nga professional, you're probably going to swamp with work karong adlaw. So imong gibata and you feel burdened. Burden karon, di ba? Burden. Agon any garden. Di ba? Burden, garden. So, na mga negative emotion karon of clouding your judgment, ha? O, syempre, and you might not recognize them. So, yan na lang, mag-juli maayo imong karon. Sa imong palawas sa magkaroon, your quick-witted intelligent is more awake than usual due to cosmic forces lang. So, na a bit of solid karon, a bit of solid rational thinking nimo karon adlaw could be beneficial para nimo. So, kung when it comes to bodily and mental well-being nimo karon, so stick to tried and tested solution lang. So, keep an eye na lang. Keep an eye out of harmful na lang, Jod. Scorpio. People-pleasing behaviors, including doing stuff for others, extent, mag-compromise your own well-being lang, Jod. Remember, Scorpio, stay hydrated lang, Jod, para wala yung problema. Para sa imong financial, you get a lot of money karon. Even if you're putting off checking your balance, get a bet that doing today will offer you many joy than anxiety. So medyo you have a lot of money. Karong adlaw is Scorpio. That is why libre ko ni mog pastel. Sincere ko di ko tikaw na hinga. Hindi kaya nga galit ako eh. Katulad ako ay pastilan. Pastilan. Ano sa diyo? So, dapat examine the contract language. Siyempre, you have to seek advice from the reliable person karon. O siyempre, mga expert para ma-assess mo to make the best decision kung financial ang pagkaisgutan. Sama naman na itong si Kansit kung pagkalawa si Leo Virgo. Sila Scorpio ang ikadawang set nga mapas mo karon, di ba? Kaya nga sila ang ikaduhang nito. Aray, katul ang akong ulo, gikas pa ang wig. Di ba? Di ba? Hoy, Daddy, kanang may pagkabakla ni mong anak, Daddy, labi na kanang labi nang mulabay og gym. Mulabay og gym tapos hinay maglakaw kay mutan-aw pag bakla ni mong anak, ha? Kanang imong anak sa mga hilig mapapicture sa kagalingon, i-upload sa FB everyday, update sa status. Garlalo. Ano tingin na, di ba? Jerlo, di ba? Kapag iba ang kulay ng mukha sa liig, bakla dyan na imong kuan. Sige na buki. Hog si Banana, ala sa gitna. Regine! News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Lelo. Wow, dali naman sa oras. Diba? Dali ba, alas 11 naman. Kuya Wal Mantani, oy. Bayot na yung mga anak ta. Kanang makita o gwapa nga babae, mutaas yung kilay. Napo diri Napo nag-text ako, Sir Lando, diba Bad governments are elected by good citizens who don't vote. Pagkalooy, sa nilay mamutar ko po, yawam tani mo, di ba? Oy, ginaw ko pabuhan ko bayuhan, anihan na nga to, third set. Sa ito kapalaran ka nung adlaw. A few diba? moments later. Diba, malibaon dyan,
Girl, lalo na yung mga anak, no? Kung mabasag dyaryo, magbasa ka ng dyaryo. Oh, tuwa sa kuan. This, oh, may laman dyan mo, oh. Maila nimo ang imong anak nga bayot kung kuan siya. Oh. Mubasag dyaryo. Oh. Dito na yun sa showbiz. Di mo basa sa headline. Sa showbiz na yun. Maila nimo nga bayot po yun kanang inaamoy ang kuan, kanang kuan sayang bayaw. Ano ba? Ay, asa na ito? Kinaoy, ano sa kinabangaon na mo? Gala. Katawa mo ko ng bayot. Ay nga, inaamoy ang kuwan sa bayaw. Ay, sige, na yung mga butang karon nga things appear to be getting more intense para nimo. So try lang to be gentle with yourself karong adlaw as possible, ha? Og simply enjoy the flow. Flow lang kana pa wala. Para sa imong gugma sa sekretaryo. Ang sekretaryo kanay imong afternoon might not go exactly as planned karong adlaw, ha? So medyo lisod kayo imong gugma karon. Kaya na yung mga force karon today nga invite you to learn about somebody's logical inclination karon. Prior to moving on with more emotive issues. Wow, na mga issue karon sa inyo, inaot pa ta masulbad na. Para sa mong karagdaman mo karon. If you're going out of their way to call out to you, you must reciprocate. Kung gabaw ka, bawsan po nimo. So kay in several respects sa respeto God, you're aiming for freedom. While you should actually be aiming for independence lang. Para sa, di ba? So ikaw, tukan ko siya ko ida. You require the assistance of others. So, dapat you have to embrace the reality lang and strive to achieve sa imong purpose. Para sa imong palawas mo karon. Kanang imong sense of confidence karon in your ability to obtain whatever you require, manay be it from others or within yourself lang din na siya. So, kanang imong talent karon, talent of awareness, o kanang imong sound judgment, or indeed expected to be enhanced lang. So, select the finest meals to eat lang. So trust your intuition lang. So non-organically grown food must be resisted at all costs kanang adlaw. Wow, non-organically. So dapat organic jud kay lami ka ng organic. Wala lami ka na ako lang ang gabi gani pag nakaon gali kog organic kana sa di ba Wala pala sa imong pinasal karon. Dito ka magkapaglaom karon, be able to get whatever you want karon adlaw. Financial speaking, no? Kaya anything it's opposite. So na mga constraints karon sa imong financial. Ingat na juga sekretaryos para wala kay ang kwarta. Ano kinabuhi? Capricorn. Tinuod dyan ang Capricorn nga two heads are better than one sa mga sitwasyon jud. So ang ano ko is nag-encourage mo to pair up with a trusted partner lang para to increase your net worth over the following 3 weeks para walay problema. What 3 weeks naman ni mo na ko sa kalain ba? Para sa imong karon na mga interaction karon cosmic energy karon adlaw nga may prompt you to reconsider sa imong gibati karon towards someone dear to you. So imong kasing-kasing your heart maybe telling you one thing lang but your head maybe telling you something quiet different. So dili magkasumpa ki imong heart ug imong ulo karon. So may payo ibugdok idasok na imong ulo karon sa ligi para joke lang happy lagi. Para sa imong karagdaman mo karon. Kaya kung nangita ka, if you've been searching for a new source of revenue karon, dapat mangita ka find someone whose skills complement yours and say how much you come up with it together. Patay Capricorn na? So, on the other hand ko, Capricorn, if you're already content with your job, this transit promises not more money. Kung kontento na ka, kung di ka kontento, lingkod lang kayo first.
Ay, para sa malawas karon na kay mga gastrointestinal issues karon na. Nga may kadal mo irritated karon and little grouchy karon adlaw. So ikaw nga mas recognize indiscriminate eating karon. It's the source of all your bodily difficulties lang. O hinahinas kaon lang para walay problema. Para sa mong pinasyal karon. Karong adlaw, particular na pabor nimo, labi lang mag-invest ka. O if you've done your homework thoroughly lang. So invest on the spur of the moment is unlikely to pay off. Pero kahit thorough investigation lang will quickly lead you to correct the choice. Wow, bunga. Let's get a buhay, Capricorn. Aquarius. Remember, ako talungan ako. Hoy, excellent remote para achieve mo significant financial gains Aquarius, ha? So make use of it na lang. It's a time to accept sa imong mga duties o siyempre and release the sense of accomplishment that comes with them para walay problema. Ginoo ko pa yung mga Aquarius, di ka ganahan, you don't like to examine things too deeply, kalaw mo jud for fear of spotting a flaw that could distract man kay ma-detract nimo from the otherwise great settings sa mong gugma. Kanang current astral configuration karon, manay maghatag nimo may force you to reflect in the recent connection karon whether it's good for you or not. Ikaw lang jud ko kung dili gani sige kuha man na sa astral sa imong sa mga stars according sa imong swerte karong adlaw para sa imong karera trabaho nimo karon. In some ways karon kanang imong pag-istorya kung the way you speak karon, present ourselves, wala sa advertisement lang, no? Nimo na siya Aquarius. So if you think you can afford to improve that skill, now it's the time to do so. So ganun lang you want to make it sure lang that it reflects you. It reflects you and kapalitas you have to offer. Wabungga. Okay lang jud ang imong karera karon. Para sa imong kalaw karon. Imong health is fantastic shape primarily because you are emotionally healthy karon. Wow, thank you. You have a strong sense of self-assurance. So emotional stability and happiness lang jud na have the therapeutic qualities that makatabang nimo to recover from the inside out. Wow. Para sa imong financial karon, you should take a hard look karon at tiny expense karon na that could add up with a lot of money in the long run. Yan na lang jud ka. So if you want to avoid major financial difficulty karon, you must limit your spending lang para walay problema Aquarius. Mahirap pong i-cancel itong kuha para wala ko yung kabayad parcel. Sa putol mag-deliver, kunin mo sir, pwede na. Kung di mo ganin, pwede rin. Di order gani na kay kwaon sa mga kaoy, kulirit. Pisces, na kay mga several hobbies karon, wonderful hobbies karon, which you periodically end up on the verge of quitting karon. But the world urging you to indulge your imagination during the coming 4 days. Kay 4 days, Monday, Tuesday, Wednesday, 4 days. Kay Sabado na po din kalabuhi nyo lang. Sa imong plano, di ba? Para sa imong gumagaron. Tinuod ko, Pisces, you are not independent yet. Kay mga na particularly relevant karon when it comes to your personal connection karon. So it is a past time for you to get more involved in yung kinabuhi. So let your thoughts lang be known. So dapat you have to explain to other individuals what you're looking for. Whenever you like. Kung gusto lang ka. Kung dili, magpuyo. Gara. sa imong karagaman mo karon. Once you can anchor yourself or rather analyze yourself in a sensible, logical fashion karon, understanding emerge. Di ba? Bantay ka. So the word of the day mo karon, Pisces, is consistency. Dapat consistent ka para way problema sa imong karera. Para sa imong palawas karon, fantastic day ahead of you, Pisces. You like to experience a great day if you work an attorney or as someone that conveys both sides of an argument for a living. Mapatay ta, wabungga man ka, pero so na yung mga spiritual power karon mga ka-help nang to achieve a greater bodily wellness karon. Og syempre, equilibrium, balancing. So take a nap lang. If you are gikapoy ka, na take a nap lang. Nap. Kaog pan ba? Bali ng nap, di ba pan? Kao na dog pan. Kapoy ka.
Para sa imong financial karon, imong manotice karon imong income karon stagnant. Doesn't really earn any return. So when ang imong cash invested karon, it makes room for more to flow in. So medyo lisod lang kayo, it's critical to keep your mind as well as alternative open at all times. So okay lang open lang kung saan kung nindot mga nangakon business, wow, expand commercially, wow, as well as make your money work for you, then why not? Coconut, bukunat, di ba? So nananong ko pala ka naman daw at wala sa tambal o disable tambal sa mga klase sakit because the doctor persists and sort your symptoms. Get your card, your cash, and transactions. Thank you for banking with us. Kaya sa atong horoscope, aw, iro-iro, iring-iring, wow, mapas mo ka because you're in good hands. Sa atong horoscope, siyempre, sa atong horoscope, we can find ways. Because if doctor persists, insert your symptoms. Charot. Huy, lamin nagkaon sa prescription, no? Sa fast food, magkalamig, doon ka. Ay, dili na ko, high blood na ko. Ulirit na daw, diba? Happy lang. Alasam na nga, sila sa prescription fast food. Porque tininay dali ang 0936404014. Siyempre, tilawi lang, prescription. Sa barcode ganun, dali ang 0905389975. Siyempre, mana mo sa Upper Duliana, di ang Skybox Coffee. Sa Baras Batchoy, ala, kalami na dyan kayo, ala. Syagit na, Regine. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Wow! Kalamedyo sa paniod to. Gwapo kay ko. Gwapo kay sa attire na to. Kailisa na pa rin Mami Arjen o isa ka baso nga matcha. Hello to Yang Bentora. Yang Bentora kanukutan. Ay alid akin. Ay akin. Ano? Yang Bentori kanukutan. Nilo. Nesa di ko kay ato bling soki. Hello to Julian. Kun Emelita and Cesar Baldizamos, pati con Hazel Bernardo. Wow, salamat. Siyempre ni Adelina Molina. Yasa Luyan. Danilo Bangos, happy morning. Di ba si Jacqueline Apolonio, happy morning lang. Di ba? Ito mga soke, no? Kalimutan kayo. Panang ko may nag-FB live ka na sa Lando Bisaya na ko mag-ano kaya mo friends, mo follow mo sa Lando Bisaya, ha? Kaya dito ko mag-live. So ayaw mo kalimot. Ayaw mo kalimot, ha? After sa kong programa, syempre, Mandi karon lamit, doon ipaminaw, lindot sa paminaw. Sa mga music, labi na sa Top 20 at 12 by Uncle Ruben Pajardo. Wow, lindot kayo. Itama kayo lami, kay pagkaon ng lami ko, lindot paminaw. Syempre, alaw na heart to heart talk kit Papa Joms. The only papa in town, di ba? Di ba? Rakrakan sa Marino, di ba? Uy, nangaon na ba ng mga barbero sa Infinity Salon ro? Nangaon na ba? Ayun ka. Ay, pag-utom June na. Kay, na magutman gani ka June, na magluya si June. Jowan, happy lang dyan ako. Siyempre, atong hiring ka rin. Atong hiring ka rin na. Oh, wow. 332 og 742. Wow! Congratulations! Pinatawag oras ka ng odlawa, ginoo ko. Kanot ka mga mga hardworking, ginoo ko. Kung nas bandiklak o gaatang nas bandiklak, ay gaatang nas bandiklak ang hardworking. Salamat sa mga broadcast operator supervisor. Wailain si Mr. Renato Suhor. Among station manager walain ang buotan tugihan og mga tinabangon Dr. Rena Dentida. Hi! Siyempre ang among broadcast technician wala ang nag-isang gwapito nga anak ni Mami Arjen nag-isa di ay doha sa kabog do. Yan ang gwapo. Ruben Cute Pajardo. Oh my God, what the other?
Og sabi manamit ang mga po. Say goodbye na po kurang adlaw ha. Ang tipagkatawa sa hanginan at tigitik sa kawanangan. May lain sa nung Bisaya, the one. Oh, wow. Sa akong problema katukman, dili malaban ang gitik-gitik pasiaw. Nilandong Bisaya, din sa sikat. Nagkakusong estasyon. Walain ang 106.7 Marino News FM. Goodbye, Galbisas all. Muhammad Chup Chup. Make some noise!